Magandang umaga. Gulat naman ako kay mama. Bigla akong napatayo sa sa higaan ko. Tumawag, sabi may sunog daw dito sa sa likod ng kapitbahay namin. Balikwas tuloy ako. Yung pala nandun sa sa likod ng tapsihan. Magkapatid kasi yung may-ari nitong bahay sa tapat namin. Tapos yung sa tapsihan. Mali ang report ni Japong. Kaloka. Ayun. Pero kanina pa ako nakakarinig ng ng ay, shucks. Sirena nga ng ano ba yan? Fire trucks. So, yun. Buti na lang naapula na. Lagi may lagi may sunog dyan sa parting yan. Siguro na naman. Firing na naman yung dahilan. So, ayun guys. Happy. Ano pa ngayon? Tuesday? Hindi? Wednesday na, no? Happy Wednesday. Nawawala sa Ihatid ko lang si Chris sa school at pumunta yung yung sundo niya. Nakulong daw yung tricycle, hindi daw makalabas. Kasi nga dahil doon sa mga sa mga bumbero. So yun. Sabi naman yung iba daw hindi napapasok and baka din biglang tawag doon? Bigla din silang pauwiin kasi nga masama panahon. Kaso gusto niya talagang pumasok. So, hatid ko na lang. Feast day kasi ng nila ngayon, ng section nila eh. Pinagdadala nga sila ng pagkain daw. So, yun. Kantay na siya sa baba. Hatid ko lang muna, guys. Galing na akong talipapa, guys. Bumili na ako ng pang-ulam today. Ngayong lunch, nilaga. Kasi medyo maulan. Maglaga tayo. Ayan na kayong veggies. And then, lalagyan ko ng mais para masarap. Favorite yan ni Chris eh. By the way, hindi na pala hindi na pasok si Chris. Gawa nang wala nga masakyan. Dahil nakabalandra yung mga dyan, yung mga ano ba yun? Wang-wang. Ano ba tawag doon? Bumbero. Wang-wang. Kaya yun. Kaya tuloy sa pagpasok. Kapit exam nila bukas. Kaya Jackie, tulungan mo ulit si Chris mag-review ha. Nasulat na niya yung mga scope ha. Sila Jackie yung taga-sulat ng reviewer ni Chris. So yun, hinahanap-hanap ko yung guys, yung kape dun sa World Trade, yung mangtsaa. Ang sarap eh. Macchiato yung flavor. Hindi to yun eh. Kainis. Parang iba kasi yung yung sarap niya. Talagang nakaka-addict. Pagsagaan natin yung Nescafe 3-in-1. Tsaka itong malilinggit na puto kutsinta. Nabili ko dito sa talipapa. Working buntis. Papashop kayo ngayon? May provincial. Provincial. Tulog. Napalo ko eh. Mamaya na lang. Ayun. Kasi. Sinimangutan ng parang nagdadabog kanina. Sabi ko mag-skip na lang muna ng class. At wala nga talaga masakyan. Aba, pagdating dito, nagdabog. Kunin ko nga yung sandok na ano ba yun? Yung wood na sandok. Yun. Pinalo ko. Nakatulog. Kakaiyak. Anyway. Lumusad muna tayo guys. Tapos bumili ako nitong ang dami kong binili, no? Naawa kasi ako doon kay kuya. Nagtitinda siya. Ayan, no? Parang may siya. Parang siyang may pilay. Na parang nakaumbok yung ganito niya. Tapos nagtitinda pa siya. Naawa ako. So, bumili na lang ako. Pero kakainin ko naman, guys. Hindi ko naman binili para lang, makatulog lang ba sa kanya. Para makauwi na siya ng maaga. Suman. Ayan, malagkit daw to eh. Kain tayo. Ang dumi Yakers. So, ayan dapat guys, pag maglalaga kayo, mahinang-mahina lang yung apoy. And then, bago pa siya kumulo, tanggalin nyo na yung takip para, hindi siya, ano ba yan? Basta yun. Para hindi siya mag-overflow. Ayun. Para ma-scrape natin tong itong mga dumi-dumi na to. Diba? Galing yan sa blood. Blood. Tanggalin ko lang guys.
Ayaw niyo pang magsipagkain. Kasi kami pambilang ko si Damo. Pambilang kotse. Ayos seryoso Siyempre. Inano ko kasi sila, binigyan ko sila ng, natawag na dyan? Kota. Sabi ko, pag nakakota ngayong bago mag-December, bibili kami ng guys, ng sasakyan. Para di mahirapan sa pagsali-sali sa mga bazaar, di ba? Or pag-deliver, kasi kung pwede naman kami na din mismo yung mag-deliver. Yung mga bulk orders is, di ba, kami na lang. Para iwas sakit ng ulo kapag ka na-delay. So yun, seryoso sila. Sineseryoso nila. Hingal ka tiya. Raulo ka. Nabusin ako kasi hining. Umakyat lang ako Yan, Ayun. diet pa more. Kain na tayo. Hindi ba kayo makain? Hindi pa. Naluto ko na. Nagtatalo ka na kanina ng brace mo. Nagtatanggal ka na ng ano. Mani, nagano ko. Ah. Uy, bakit blurry itachi wa? Uy, umayos ka, Day. Why so blurry? Na-blur sa mukha mo, Chin. Na-blur. Nakaka-blur. Meme ang Lucia. Sakaw, bata. Hindi naman yan sa akin natulog. Kainis. Wala ka kasing twinkle-twinkle. Bakit malabo naman to? Or sa ano lang? Wait nga lang, punasan ko. Pag may twinkle-twinkle ka. Pwede hindi nga nagana yung twinkle-twinkle lang. Lunch tayo, guys. Yummers with matching sawsawang sili. Tapos meron pa kagabi, tira konti yung adobo. Kain tayo. Si Chris nandun sa taas kasama ni Jackie. Doon daw kakain at magre-review yung dalawa. Let's eat! Nakababa lang ni Luching Ching girl. Bulalo World. Kain lang to si Palaka. Dito na ako, Dea. Ayong init. Nagatid siya ng ng sodas. Supply ng sodas. Bali, 27 kilos lahat. O, di ba ang bongga? Nasa lang siya, 1,064. Oh. Tapos, magpapaano ako? Adjust ako ng brace. And then, uwi na rin agad at madaming kailangan balutin, guys. Lang, sumalisi lang ako. Bulalo steak. Maiba naman. Pero only soup. Tsaka only rice. Hindi ka pa kumain sa inyo? Hindi oh. Ang bango, parang gusto kong kumain. Hindi, naglaga din kasi ako sa bahay eh. Mamaya na lang. Yung mga pinakita mong picture ng ano yun, Dahlia? Dahlia tsaka Cosmos. Yun. Cosmos. Thank you. Bakit? Uy, baka ano ka? Survive yung mga halaman ko ah. Ha? Hindi survive yung mga halaman ko. Paano? Ano naman? Yung sa Music. aircon. Ayoko? You like it? Wala tayong body. Humirit pa eh. Thank you. Thank you. Lugi ka pa ng lagay na yan. Binayaran ko kasi siya ng yung sa sodas, tapos yung pinapasahe niya. Tutubuan mo pa ako, nayaw eh. Kasi, mag-MRT ka lang. Ay, kasi ka na taxi. Oops, oops, silipin natin yun. Nope, nope. Oops, oops. Daming yeye.
forever. Akin yan. Ako dyan. Maraming yeye ito. Ito yung ako. Alin? Ayun guys, dito kami sa ano? Sa dentist. Papa-adjust ako at sumasakit mo talaga siya. Wala ko nang pagpa-adjust last month. Walang laman yan. Yan yung ano, laman ng bag ko. Puro basura. Tapon na natin. Pakialam. Dami ka katago. Kalat-kalat yan. Ah. Wala ka makikita dyan. Gusto, pakita natin. Ano ba? Ano to? 20 lang yan. Triangulo. Ito lang yan. Oh. Ano ba ito? Mint wax. Floss. Floss. Wala na eh. Wala nang tik-tak. Kasi na yun. Remembrance mo. Wala ko. I don't like it. Pulutin mo yun. Ayaw. Saan na nga? Gusto ko yeye. Lotion tayo at nagdadry yung ano ko. Squirt. Oh. Stop. Go. Tagal. Wait lang. Sorry. Sorry. Turok pa ka. Let ka. Oh. Uy, Dada, payat mo na. Ano nangyari sa'yo? Sinasabi lunch ayaw naman. Breakfast. Hop, kami naman. Ay, akala ko tatawid. Ayaw ba? Grabe na ah. Nasobrang ka na sa diet mo ah. Ito kami guys sa ano. Ano ba to? St. Benilde. Lasala yun. Vito Cruz. Try daw ni Daddy yung ano. Yung... Kumsong. Ano nga yun? Kumsong. Oo nga nung... Sarky. Zarks. Ayun. Popogi. Puta na. Wala, naguro kasi ko. Ang popogi, nila kuya. Taas? Taas ng tapaking? Oo. Wala naman. Nagloloko tayo. Sige, tanong ko. Kala ko yun sa may ano lang. Sa may Lasal lang. Sarks. Thank you po. Salamat. Thank you. Dito lang pala eh, pagkalayo-layo nung binaba namin eh. Yeah. Dito na lang? Order na. Nachos galore. Yan. Tombstone. Oh my God. Maubos mo ba yan? Share tayo. Ano kaya kay Inday? Diba masarap dito? Ayun, yun ang nasa babaw. Tignan nyo yung ano ko guys. Yung ipid ko. Kaya hindi makita. Huwag mo naman O, isusum ko. para ka naman. Ah. Huwag na, nakita
na nila yun? Tiga, naka-zoom. Ay, kabila ako. Para akong ano ba yun? Yung may pang. Basta yun na yun. Vampira. Vampiro. So yun, everyday ko doon. Tinanong ko kasi yung yung dentist, kung matagal pa itong tanggal. Oo daw. Kasi hindi pa daw okay yung bite ko. Oh. Pero yung baba, hindi na nilagyan ng ng rubber. Kasi okay na sa baba eh. Yung bite ko na lang. Ayun. So hopefully bago matapos ang taon na ito, tanggalin na. Kasi gusto ko na magpa-bleach ng ipin eh. Ayun lang. Okay din. Labing. Dami. Maubos kaya namin to guys. Colors. Pakadami. Let's see it. Let's dig in. Ay, pray muna tayo daddy. Bless us, O Lord. After magpa-adjust, kakain. Kain tayo. Masyadong malaki, lumala ka. Tada, hindi ko pa maano eh. Sarap ng mac and cheese, grabe. Magustuhan niya ni Chris. Tsaka yung fries nilang sarap eh, no? Suko ako guys, di ko naubos. Tinekot ko na lang. Fries lang yung ko nakain ko. Tinekot ko na lang yung burger kasi may mac and cheese yun baka gusto ni Chris. And then nag-additional ako ng 3 burger pa para sa mga kapatid ko. Ayun, hindi pwedeng hindi sila makatikim of course. Kailangan kung ano kinakain ko, kinakain din nila. Ganun. Ganun dapat. Nome-nome. Sarap na. Tapos may nagbigay sa akin guys from Cats Borromeo. Tama ba? Cats Borromeo. Summer rain, Spanish style bangus. Ah, bangus pala siya. In olive oil with green and black olives. Spicy. Ay, wow, sarap na ito. Ay, galing. Tapos, itong bagoong alamang. Ay, sarap sa mangga nito eh. Ay, naku guys. Pinapataba nyo talaga ako. Hirap na ako mag-diet eh. Thank you so much, Sis Christy. Christy ba? Ulit lang makalimutin ako eh. Cats! Ano ba yan? Christy. Sorry. Cats. Ayan. Thank you so much. Ayaw mag-focus. Ayun. Cats from Mayo. Yummers. Bukas, agahan ko to. Ayun guys, gusto nyo umorder. Ewan ko na kung binibenta niya na to. Ayan. Sabihin ko mag-comment siya sa vlog na to para ano. Ay, ito pala, meron siya. Oo, tama, binibenta niya na to guys. Ayan o. The Viber number niya. Oh. Ano niyo na? 0999-332-9562. And may ayan, isa pa. Dalawa pala na nila. Oh. FB page. Summer Rays, Happiness, and Jar Gourmet Food. Yehey! Visit na guys! Mali pa rin ang name ko. Siguro dahil matambok ang pisngi ko, kaya muffin ang nilalagay nila. Muffin. Dito sa sa cup ng Starbucks. Ayan ang pijili ni Ninday. Ninday Badiday. Ano nak? Sarap. Hindi kaya? Kaya pa? Suko ako dyan eh. Kasi nga pala mo, ching girl na yan. Nandiyan pala. Ay! Gising pala yun! Ay! Hello! Hello! Ay, Jun! Nag-ismile kita mo! Ay! Hello! Saan ikaw galing? Ha? Gaganyan ka na naman? Saan ikaw galing? Saan ikaw galing, Bibi Loves? Ha? Saan ikaw galing?
Ano po? Opo. Ay, yung dila mo, ang dumi-dumi na. Bukas kuskusin niya, pagligo. Hmm? Ha? Ako maliligo mga aso eh. Sana na, nak? Hindi ko pa masikaso. Walang tubig sa taas eh. Meron na. Ano? Ano? Ano yawa-yawa ni tita? Meron na. Ano? Ang cute-cute man yan, nakahud. Ang cute-cute man yan. Hindi ka nakasya sa duyan mo, oh. Tadang. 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 Ang cute-cute man yan, bilabing. Bilabing. Ha? Diyan, may nasusunog na kanin. Ang shirt mo. Sabi ka pa inom. Magano kami guys sa December magpapa-giveaway ko neto. Yung mga sa ano, mga may basta sa December na ang details. Naglalaro ang bebe diyan. Ang lalaro ng laway. Ah? Nagpapaulan eh. Kaya pala ulan ng ulan eh. Hmm? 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 Amoy, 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 amoy. Amoy, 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 amoy. Amoy, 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 amoy. Ay, amoy, amoy, amoy. Amoy, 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 amoy. Amoy, amoy, amoy. Kalat-kalat na laway. Tawa pa yan. Tawa pa yan. Amoy, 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 amoy. Amoy, amoy, amoy. Ano? Huh? Bakit? Kagulo na naman kayo? Ha? Ha? Ang daming binili ni daddy ng sodas. Tingnan nyo guys. Oh. Ito pa yung hindi pa naluluto. Siguro may ano to. May 7 kilos pa to. Yun. And then, excuse me. May naluto na si Jackie. Nakadalawang salang na kanina si Jackie. Ayun na. And then, may nakasalang pa ako 2 kaldero. Ayun. Oh, inano lang namin sa parang inadobo lang ng konti. So, yun. Init-init pa eh. Inaadobo namin para ano, matagal, hindi mapanis sa yun. May suka, tsaka kung toyo. Inhit na naman si Grot. Ay! Delikado na naman si Maggie ah. Na? Si Maggie lumalayo. Oh, pareho lang kayo eh. Maggie, bumaba ka mamaya. Tapos yung isang tuta rito, kukunin na ng pinsan ko. Pina-adapt ko. And then, meron pa isang ano eh, isang gusto mag-adapt. Nag-comment yun sa ano eh, sa vlog eh. Kaso hindi ko na-replyan. So, please, email mo na lang ako para mabilis tayo makapag-usap. Kasi kapag sa comment section is, hindi ko naman pwedeng ibigay yung number ko. So, ayun, kasi pang may personal and pang business na may number ako. So, hindi ko basta pwedeng i-post doon. Kaya, email mo na lang ako. Ilalagay ko yung yung email ko sa sa description box para nasa description. Madalas yata nasa description box na siya. Kaya, ayun guys, yung gusto mag-adapt, pakisabihan na lang ako para mabigay ko na rin sa'yo. Okay, kasi kailangan na rin yung ma-vaccine eh. So, hindi ko pa sila napapa-vaccine yung nila. Nung pa dapat yun eh. 2 weeks ago na. Kawawa naman. So, kayo na lang magtuloy. Ayun. Basta alagaan nyo mabuti ha. Tapos 2 may iwan kasi dadali ni Froggy sa Pasig. And hindi ko lang alam si Joy kung sure yung niya pag-adapt niya ng isa. Labag mo. Oh no! Groot! Ay! Oh! Hindi ka ang kalaro! Labag man sa kalooban ko guys. Pero kailangan nilang... Ay! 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 Kailangan nila yung may matatakbuhan. Yung dadalhin sila sa plaza. Gluten! Ay! Ikaw! Bad ka na nga? Palo! Palo! Palo na! Nagipaglaro lang sa'yo eh. So, yun. Back to sodas tayo. Ayan na. Yung pangalawang Ooh!
Ayan. Kasi ito, konti lang laman ito kasi yung sobra dito umapaw eh. Nano ko na lang din. Sinakyan ko na. Hey! After nito, mag-edit na ako ng vlog, guys. Kasi 3 days na ako ng vlog. Ka-works. Fresh na ang bata. O, nakaligo na. Maalala mo ba yung mga na-review? Tapos yung ibang pointers bukas, ha? Isulat, ha? Wala nang pointers isa-iba. Bakit? Wala Na-reveal na? andun din. Tsaka memories ko naman eh. Sus! Sa science, cell, heart, brain, tissues. Na ano mo yung mga meaning nun? Mm-mm. Ayun guys, nagta-transfer na ako ng mga clips from SD card. And then dito pa sa ano sa Note 4. So, mag-good night na kami para makuha ko na rin. Good night, I got a baby! paper cut. Hindi ka nag-ingat eh. Good night, guys. Bye! See you tomorrow!